isang panibagong video. Ngunyan may dudumanan kita sa roda sa pinakamasiram na Goto Batangas na authentic, hindi lang sa Naga. Hindi mo na kaipuan magpabatangas, kaipuan mo lang magiging sa may Kararayan. Sampang kang Kararayan National High School. Bako lang dapat yung Goto Batangas ang yawan digdig. Ikaw man digdig ng Inulas. Inulas na nag-originate iyan sa pagkakaaram ko sa Rinconada. Available digdi ang laman, tapos lamang loob, tapos may dinuguan na halo, lamang loob. Basta nanamitan mo na gabos. Namitan ang laman. Basically, syempre ang namit kayan, pareho man lang kang namit sa laman loob, sa sabaw. Pero nagkakatalo sa laman. Dawa, mayo ka pang nilalag na maski anong panamit. Masiram na talaga. Sabaw pa lang yan ha. Sabaw pa lang nga daha, ulam na. Pero masiramon pag may laman. Di mo na kaipuan ng appetizer para ganahan magkakan. Yan nga ning sili sa Kalimonsito day ko nahihiro. Sinusulit ko lang ang namit na mayo pang pampalasang nilalag. Pero yao na talaga ang lasa niya. Authentic, Goto Batangas. Digdilan yan sa may Kararayan. Pwerte yun eh, kung may hangover ka, nagparainom ka subanggi, tapos pinulutanan mo manggirare si Goto Batangas, kinaagam pwede ka mag-Inulas. Pero ang hapot, gurano ka authentic. Authentic siya kasi kung inot na kaisip ka na sa Bicol. Sige sa Naga, tayo ko talaga siya digdiyo para niya ako manamitan kang mga Bicolano din si recipe mi sa Dubai. Alin Dubai kanin recipe mga kaibahan ko sa trabaho dati doon, mga Batanggenyo. So every Friday duman, garo yan Sunday sa Tuya. So nagluluto kami ng Goto Batangas duman. Pero ano pa, lampa yan, tong tupa. Yan ang ginigim mi duman. So ano siya, ginigim mi talaga siya ning kakanon duman. Tapos naisipan ko siyang itayo digdi sa Bicol. Sabi ko, yun ang ibuong kong business. Meaning to say, ang Goto Batangas, halik ang recipe sa katrabaho mo talaga Batangas talaga. Batanggenyo talaga siya. Maliban sa Goto Batangas, ang saro na ino-offer niya igdi, Inulas o dinuguan. Lintian, day ko man pati paborito ang dinuguan. Nakulo na klase na ako ng lamitan na dinuguan padi, pero iba talaga digdi. Ano doon ba din dinuguan? Grabe ang dinuguan. Ang dinuguan niya kakaiba. Itong garo dinuguan sa ragay. Na ang kabangang karne, garo crispy. Mananamit mo si flavor niya, itong garo baga na solo-solo. Oragon. May magaling talagang parluto sa ragay ng dinuguan na halos talaga sinda ang inaarog duman pag piyesta ngayon, pag may okasyon. Kaya pag nanamitan do ang dinuguan sa ragay, halos may crispy talaga yan. May apod kayo duman sa ragay, itong pinaputok. May mananamitan ka talaga yan, medyo tutong-tutong. The best. Day ko pa lamang nahihiro ang sili sa Kalimonsito na mas pampagana. Pero maubos ka na, takulo ng serving. Garulugi nga ni siya. Dawa anong itinda ko digdi, talagang dako lang takad ka yan. Kasi nanoodang ko yan sa magurang ko dati. Parluto man dati ang magurang ko. May business man kami dati sa ragay. Ano siya, ang sabi sa ko ni mama ko kanto, day baling dikit ang kita, basta't sigida ang customer mo, diretso ang negosyo. Ngunyan ang hapot, gura ano ang authentic na masisiram na pagkakan sa inda. Dinuguan ko, pag dinuguan lang, 60 pesos. Si Goto Batangas ko, pag laman, 70, laman loob, 60. Halo laman and laman loob, 70 din siya. So sa Inulas, medyo nahuri ka lang. Ang Inulas ko naman, regular, 40. Special, 60. Jumbo, 80 pesos. Nagkakaiba din sila sa toppings. Ang special, pansit dinuguan with egg and chicharon baboy. Ang sa Kuyaman na jumbo, pansit dinuguan, chicharon, egg, tapos iguan ng siomay and lumpia. Sa Inulas pa lang, pwede ka na mag-overload. Ano pa daw digdi sa Goto Batangas? Namitan nindo igdi gabusta bang siram talaga. Dahil mo na kaipuan magdahi sa Batangas. Mga kagotong bisita ka mo digdi sa tubang kang Kararayan High School. Nya digdi bukas ang Kailos Goto Batangas at iba pa. Digdi duman na namitan ng masiram na Goto Batangas as in Inulas. Diyan na po kamo. Masiram, barato, kaya di na dayo. Kailos Authentic Goto Batangas. Digdi lang yan sa Kararayan High School.